Hi guys! Magandang araw! Andito na naman po ulit ang kaibigan nyo na si Turachang. Today, gagawa tayo ng Wagyu Yakiniku Udon. Join me guys! Painitin na natin ang ating karahay para maiprito na yung ating karne. Ang Wagyu guys ay super lambot po na karne na kapag kinain po natin ito as in magme-melt siya sa ating bibig. Kaya no need siyang iprito ng matagalan dahil kapag prinito natin ito ng matagal, titigas po siya. Sayang naman po yung ating Wagyu. Kapag medyo luto na yung ating karne, ilagay na din natin yung ating onion. Half cook lang guys ang pagluto sa ating onion. And then ilagay na natin ang ating yakiniku sauce. Ang yakiniku sauce, nakadepende po yun kung gaano kadami ang inyong karne. Yun din po ang tansyahin nyo paglagay sa sauce kasi medyo maalat yun. Habang niluluto natin ang ating yakiniku, ihanda na din natin ang mga iba pa nating kailanganin. Ayan guys, luto na yung ating yakiniku, kaya itapping na natin ito sa ating rice bowl.
Thanks for watching, guys. Keep safe. God bless. Bye.